So, ayan. Tapos na yung 10 seconds. Tapos, 1, 2, 3, hingang malalim. Ganon. O, diba? So, ayan. Hello everyone. It's me again, Vhiele, and welcome back to my channel. Kumusta na po kayong lahat? Sana po okay po kayong lahat dyan. So, ayun. Katatapos na nung aking isa pong vlog. Ewan kung ano mauuna sa kanilang dalawa. Ililink ko na lang siya dito sa baba. Which is yung ating 5-minute makeup look. Ayan. So, sa ngayon is, matagal-tagal ko nang hindi ginawa ito. Kasi nga, tinatamad si ko. Ay, si Gusto. Tinatamad si ako. So, ngayon is mag-cold wax tayo. Ayan. Ito yung gagamitin natin, yung Nani Rose Honey Wax All Natural Hair Remover. Ayan. Makukuha nyo ito sa Watson or sa SM Department Store. Nasa sa inyo na kung saan nyo gusto siyang kunin. So, ang kakailanganin natin ngayon ay, ayan, syempre, itong ating wax, cold wax. Tapos, itong ating baby powder. Bahala na pa kung anong brand yung gusto mong gamitin na baby powder. Which is pang dry dun sa ating, ayan, kili-kili ang ating i-wax ngayon. Ayan, di ba? Ang dami ng buhok. Nakakaya. So, anyways, ayun. Start na tayo, guys. So, ayun, may kulang pala dun sa sinabi ko. Bali, ang kakailanganan natin dito sa ating pagwawax is itong ating cold wax. Itong gagamitin natin pang wax. Honey wax pala. Tapos, ito, baby powder. Itong kinuha ko kasi, may extra pa pala ako doon. Tapos, tweezers, pantanggal ng mga hindi matatanggal dito sa ating kilikili. So, ayan. Oh my God, excited na ako. Start na tayo, guys. Step 1 would be, di ba, ayun. Syempre, di ba, before nyo gawin ito is, syempre, it's either katatapos nyo mag-shower or pwede nyo din siyang i-wash muna bago. Ayan. Ayan po. Tapos, lalagyan natin ng powder para sure na sure tayo na dry yung ating kilikili. Ayan, medyo damihan natin para sure na dry talaga siya. So, bakit nga ba dito yung una kong nilagyan? Dapat dito. Wait. Ayan, dito muna. Ayan, wait lang. Tignan natin yung pwedeng ibaba. Ayan, makikita yung aking kalat. Anyways, ayan. Para dry talaga siya. Dry and dry. Ayan, tapos bubuksan na natin itong wax para kapag dun sa mga bago, i-read muna natin yung instructions, di ba? Siyempre, read the instructions muna. So, ayan. Sweet reminder. Ayan. Do not use on broken and irritated skin. Do not use if you are allergic to bee products. Waxing extra long hair is challenging. Make sure hair is at least, oh my goodness, at least 1/4 inch when waxing, sabi niya. Reddening of the skin after waxing is normal. Clothes strips and applicators are reusable. Wash with soapy water after use and hang it dry. After waxing, try to seal your kit and keep it cool. Dry place. Properly stored, your kit should last up to 3 years. Pero for sure, hindi mo lang ito magagamit ng 3 years. So, ayun. Andito yung ingredients niya. Kung allergic ka man dito is better huwag mo lang gamitin. Kung isa sa mga ingredients na ito is allergic ka, huwag mo na siyang gamitin. Ayun. Honey sugar, unbleached and unrefined. Ibig sabihin is, siguro ito yung wild honey. Tapos, Citrofortunella microcarpa or calamansi extra. So, ayan, kung allergic ka dun sa dalawang yon, huwag mo na siyang gamitin. Ay, may instructions siya dito. Basahin nyo na lang kapag nakabili kayo, guys. Pero yung gagawin natin is yon. First step is, ayun, i-dry muna natin yung kilikili. Tapos, ayan, ilabas na nga natin siya. Ayan siya, guys. Ganito ang kanyang itsura. Actually, yung ginagawa ko dito minsan, noon,
is, ala, ba't ayaw niya mabuksan? Oh my goodness. Ayaw niya talaga mabuksan. Wait lang. Yung ginagawa ko dito before is, hinihit ko siya or sinusoak ko siya dun sa hot water para medyo mag-warm siya. Pero ngayon, hindi na natin gagawin yun. Tapos ayun, may kasama siyang spatula na maliit. Kapag yung malaki yung bibilhin nyo nito is, mas malaki naman yung spatula niya. And then, ayun, ito yung sinasabi niya kanina na cloth wax strips, which is reusable. So, ayan, nalalaglang. Ayan, guys. Ganun lang siya. Tapos, kuha ka lang dyan. Diba? Tapos, ayun. Kuha ka lang ng paunti-unti. Kasi, ayaw mo naman na super kapal yung ilalagay mo ng wax sa kilikili mo, diba? Tapos, diretso na siya dyan. Ang ginagawa ko is kung saan tumutubo yung hair ng kilikili ko, which is, yung sa akin, dalawa. Pataas, tsaka pababa. So, unahin natin yung pababa. Spaghetti pababa, char. So, ayan. Wala kasi akong kasalamin. Ay, saglit. Dito pala. So, ayan. Pababa po siya, guys, no? Kasi yun yung unahin natin. No, pwede mo siyang pagsabayin para isa lang sakit. Ayan. Taas mo lang yung kamay mo. Ayun. Pagsabayin ko lang kaya, no? Para isang sakit lang. I-ano ko natin. Pababa na rin siya. Kasi mahaba naman sila. So, here lang. So, ayan. Parang konti lang yung nalagyan niya kasi ganyan, yan lang talaga yung area ng kilikili hairs ko. So, ilagay na natin itong strip, yung cloth. Tapos, press mo lang siya ng 1 to 10 seconds. Ipo-press lang siya. And then, di ba kanina, kung saan tumutubo yung hair, dun, pag ganun yung way ng wax natin. Ngayon naman, the other way around na siya. Pataas. So, ayan. Tapos na yung 10 seconds. Tapos, 1, 2, 3, hingang malalim. Ganon! O, diba? Kadiri! Ayan. Tapos na tayo dito sa kabila. Wait lang. Check muna natin, guys, kung walang hairs. Kasi kung meron, doon natin gagamitin itong tweezers. Ayan. Ayan pala natin siya, guys, after natin siyang i-wax. Kasi nga, diba? Mishikit. Okay. Close na natin yan. Dito naman tayo sa kabila. Ayan, dry pa naman siya. Ito ang problema natin, guys. Kasi dominant hand ko to, kaya madali kong na-apply dito. Ay, wait lang. May natira. Pero dito, oh my God. Try natin. Alam ko na, gamitin ko pa rin itong hindi pala kaya. So, ayan. Kuha ulit tayo. Siguro itong size na ito, kapag sa kilikil ko lang siya gagamitin, magagamit ko siya ng 3 uses. Ayan. Ayan, guys. Tapos kunin ulit natin yung strip. Ayan, dikit mo lang dyan. Press mo ulit 5 to 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tapos, hingang malalim ulit. And then, ganon! Ouch! Sakit! Ayan siya. So, ifo-fold ko na siya kasi nandidiri ako. Ayan. Ganun pala muna natin para tingnan ulit natin kung may mga hairs.
na ay meron na hindi nakanggal. Kaya, 1, 2, ayan. After kung mag-wax is, kung may damp cloth ka, pwede mo siyang ilagay lang dyan. Just lang sa akin. Wipes kasi. Wala akong damp cloth. Ayan. Pantanggal din nung nung wax na, nung honey na naiwan. Tapos, yun, you're all good na. Ayan. Tapos na tayo mag-wax. So, ayun guys. Ganun lang po kadali na mag-wax. Ganun lang po kadali na mag-wax ng ating kilikili. Kung may kasama ka man sa bahay, mas maganda mag-waxan kayo ng kilikili. Pero guys ha, choice nyo naman po siya if gusto nyo na walang hair yung kilikili nyo, or meron kasi yung iba, gusto nila na may hair yung kilikili nila. Either boys man yan, girls, or LGBT. So, kanya-kanyang preference siya, guys. So, hindi ibig sabihin na, ayun, nag-wax ako, mag-wax ka rin ng kilikili mo. So, ayun, guys. Thank you so much for staying. Kahit medyo, ayun, mabilis naman talaga itong video na to. And I hope see you again sa aking susunod na mga videos. Sana kung nagustuhan niyo itong video na to, press like, and then subscribe to my channel and press that notification bell so that you will be notified on my next uploads. Thank you so much. Bye-bye. Oh, diba? Bye.